Bale, bago nga po pala yan guys, ay share ko lang po muna itong website na ito. So, pwede po tayo guys mag-trade po dito sa website, and then makikita nyo rin po dito, growth is based on the vault's performance for the past. So, kailangan po natin mag-invest po dito, pero hindi ko nga po recommend kung hindi naman po kayo risk taker po. So, punta po tayo dito sa vaults, and then ito nga po yun guys, connect your wallet to continue. And then, makikita nyo rin po dito, this project is in beta, used at your own risk. So, kailangan po natin mag-take ng risk po dito kung gusto nyo nga po na kumita. Then, punta po tayo dito sa earn. So, dito po guys sa connect your wallet, pwede rin po kayo dito mag-connect po ng inyong trust wallet. And then, yung mga Coinbase wallet or BTC wallet, para po tayo ay makapag-trade po dito sa website. Bali, dito rin po sa isang website guys, ay kapag nag-deposit na nga po kayo doon sa inyong account, ay pwede nyo na po yung i-trade. And then, makikita nyo rin po dito yung transaction. Tapos, ito po guys, kung trader po kayo, ay pwede naman po kayong kumita dito. So, click nyo lang po itong trade and mag-explore na nga lang po kayo dito sa website kung gusto nyo pong sumubok. And then, mag-trade nga lang po kayo tapos mag-deposit para po tayo ay kumita ng pera. Isa pa po pala guys, ay may giveaway po itong channel na ito. So, pwede nyo pong bisitahan itong channel kung gusto nyo po na manalo po dito sa kaniyang giveaway. So, every video po ay may pag-giveaway po siya na Bitcoin. And then, pwede nga po kayong sumali kung gusto nyo nga pong sumali dito sa kanyang pag-giveaway. Ito nga po yun guys, yung share ko po sa inyo na application sa video na ito. Ito pong si Big Win Jelly. And then sa mga gusto nga po palang mag-register po dito guys or mag-join, pakiclick na lang po yung link po sa description. Nandyan po yung link po ng application. And then naka 10k downloads na nga rin po siya guys. And then open lang po natin. Bali, andito na nga po ko sa main dashboard po ng application guys. And then as you can see nga po pala dito sa aking balance, 15,217 or nakakalaga po siya dito into dollar ng $1.52. So kung new user ka po dito ay wala pa po kayong makikitang PayPal card and then Google Play card, redeem section, and then yung mga features po dito sa application. So para po makita po natin yan ay punta po tayo dito sa invite. Pag i-input po ng invitation code guys ay dito nyo po yan ilalagay. And then pwede nyo pong i-input po yung aking invitation code po dito kung gusto nyo po. And pwede nga rin po kayo mamili po guys sa comment section. So kapag nag-input po kayo ng invitation code ay may makikita na po kayo ditong features ng application. Ito pong invite friends, and then yung redeem section, tapos yung inyong balance po dito. Paano nga po ba tayo kikita dito guys? So maglalaro nga lang po tayo dito and mag-slide lang po tayo ng screen para po tayo ay makakuha po ng coins and then PayPal card or Google Pay card. So click lang po natin itong play, and then ang gagawin lang po natin dito guys ay mag-i-slide lamang na magkaparehong kulay para po tayo ay makakuha po ng coins, Google Play card or PayPal card. So example po ito pong tatlo. Okay, so slide lang po natin dito para po tayo ay kumita ng pera. And then pwede rin po tayong makukuha po doon ng coins pag i-slide lamang. So ayun guys, napakasimple lamang po itong application, para rin po siyang Candy Crush, pero dito po sa application ay pwede po tayong kumita. So congratulations on receiving 50 golds. So nakakuha po tayo doon, and pwede rin po tayong makukuha po ng Google Play card sa paglalaro lamang. And then para po maklaim po natin itong reward po ng ating nakuha ay kailangan po natin na manood ng ads. So click lang po natin itong get. Wait lang po natin yung ads guys na matapos para po maklaim po natin yung ating nakuhang reward po na Google Play card. So bali dito po guys ay nagdagdagan na nga po yung ating Google Play card po dito, and then may isa pa po, $1.52 po na ating nakuha. Ay click lang po natin ulit itong get. I-X lang po natin yung ads guys. Ayun nga po guys, nadagdagan na nga po yung ating Google Pay card po dito. So naging $5.92 na po. And ganun lamang po guys, kasimple sa paglalaro lamang ay pwede po tayong makakuha po ng rewards po dito sa application. So makikita nyo rin po itong lumilipad guys. So click lang po natin ito. Pwede rin po tayong makakuha po dito guys ng coins, Google Play card or itong PayPal card po. Ayun po ay nakakuha po tayo ng coins, and then para po ma-times 5 po yung ating coins na nakuha ay kailangan po natin manood ng ads. So kayo na pong bahala guys kung ita-times 5 nyo po, and then tapusin nyo nga lang po yung ads para po kayo ay kumita po ng pera. So click lang po natin itong collect. Ito na po yung ating balance sa coins po, 15,538. And then punta naman po tayo dito guys, ayan itong chest po. So kapag napuno po yan ay pwede po tayong makakuha po ng rewards, kagaya nga po siya ng PayPal or Google Play card. So punta po tayo sa features, click lang po natin ito.
Tapos, ayan, so automatic na po siya guys, maglalaro or makakuha po tayo ng rewards kapag na-click po natin yon. So, dito po nakakuha po tayo ng Google Play card, and then $2.04 po yung ating nakuha. So, hindi ko na lang po yan i-get guys. So, kayo na pong bahala kung i-claim nyo po yung PayPal card po na iyan. So, punta naman po tayo dito. So, ayan guys, bale ito guys ay pwede na po natin yung slide kung saang color po gusto nyo. So, example, pupunta po tayo dito sa green. Ayan, so pwede rin po tayo makakuha po ng rewards po dito sa application. So, punta po tayo dito. Click lang po natin ito. Tapos, ayan, slide lang po natin. At automatic na nga po siya guys na maglalaro kapag na-click po natin yung features po sa application. Ganun naman po guys kasimple itong application na ito. So, ito po yung ating stage, target, and moves. And then, punta naman po tayo dito sa invite kung gusto nyo pong mag-invite. So, kung member ka na nga po dito, huwag nyo pong kalimutan guys na i-comment po yung inyong invitation code po sa comment section para po magamit ng iba. And then, dito po kapag nag-invite daw po tayo ng 100 friends, ay pwede po tayong mag-redeem po ng $5 nang wala na pong requirements. And then, yung pinakamataas naman po dito is $200. Kailangan po natin mag-invite po ng 50,000 friends. And then, sa pag-redeem po guys ay kapag napuno nga po itong invite 100 friends or itong $5 yung PayPal email po dito once po na nag-redeem po kayo para po ma-send po nila yung inyong redeem para po ma-send po nila yung inyong payout po dito sa application na ito. So, ganun naman po guys kasimple. So, para po makapag-invite po kayo ng friends ay ang gagawin nyo nga lang ay i-share nyo nga po yung inyong invitation code po. So, i-copy nyo lang po yan or i-share nyo po itong invitation link nyo. Ngayon po, ito na po yung ating naipon na coins, PayPal, and then Google Play card. So, punta po tayo dito sa like button. So, dito guys, pwede rin po tayong mag-rate po ng application. Kung nagustuhan nyo nga po pala itong application or nahihirapan kayo, so pwede nyo pong i-rate po itong application na ito. So, ngayon po, ituturo ko naman po sa inyo guys kung paano po tayo makapag-redeem dito sa application. So, nandito na nga po tayo. Ito po yung ating balance ng coins, PayPal, and then Google Play card. So, punta po tayo dito sa redeem. Yung aking naipon na coins and then equivalent nga po siya ng $1.60. So, dito po yung minimum withdrawal po dito is $1 which is nakakalaga po siya ng 10,000 coins. And then, itong 10,000 coins guys ay mag-iipon ka lang po dyan within 1 hour. So, pwede ka na pong kumita dito. Bale, nakaipon na nga po tayo dito ng $1.60. So, click lang po natin ito guys. Ito po yung kanilang requirements. Gold coins reach 10,000. And then, take note nga po pala guys, once po na nag-redeem po tayo dito, ay kailangan po nating makomplete po yung mga task nila or requirements para po tayo ay makapag-redeem dito sa minimum withdrawal. So, yung akin po ay naka-reach na po ako ng 10,000 coins. And then, check na nga lang po yan. Tapos, step 2, active days reach 2 days. Bali dito po guys sa step 2 ay hindi ko po alam kung bakit hindi po siya na credits po dito yung aking days. Kasi nga po naglaro po ko dito last week pa. And then ito po guys, nag-login po ko dito sa application ng 2 days mahigit pero wala po siyang pinakita dito na nag-login nga po ko. Dito po sa $1 nga rin po guys, makikita nyo na ito po yung kanilang redeem account. So may nakapag-payout na nga po guys. Makikita nyo po you paid $1 USD2 and then money sent na daw po. Yung problema ko po dito sa application ay hindi ko nga po siya makita kung ilang days na po ko dito active. And then hindi rin po siya guys nadagdagan po yung aking days po dito. So yun po yung aking problema. Punta po tayo dito guys sa PayPal card. Click lang po natin ito. Bali dito rin po guys kapag na-reach daw po natin itong $80 sa PayPal card po natin na balance ay pwede na po tayong mag-redeem pero kailangan po natin makomplete po itong step 2. So kailangan po natin mag-login po ng 10 days para po maklaim po itong $80. So ito naman po yung mga naka-redeem na. Punta po tayo dito sa $500 then $1,000. So kailangan nyo po dyang makomplete po yung requirements para po tayo ay makuha po natin yung ating balance po dito. So punta po tayo dito sa Google Play card. And then as you can see rin po dito guys, $100 po yung minimum. And then i-complete nga lang po natin yung ating requirements po dito para po tayo ay makapag-redeem. So ito naman po guys, reach 300 levels. So please complete the task faster. So pwede po tayong makakuha po dito ng $1 kapag na-reach daw po natin itong 300 levels. At nga lang po kapag na-reach daw po natin itong step 2 ay may requirements pa po ulit sila na kung saan need po daw natin na mag-login po ng 100 days para po tayo ay makapag-redeem po ng $1. So napakahirap itong application guys and hindi ko nga po siya recommend. So ito rin po guys, may naka-redeem na nga po na account pero need nga po natin na ma-reach po yung 100 days para po tayo ay makapag-redeem sa minimum. So bakit na ilagay po nila itong redeem account? Kasi itong application guys ay nirelease naman po siya noong
bago lamang po itong application pero hindi po siya umabot ng 100 days. And then marami na rin pong nagre-review po dito sa application. Kayo na pong bahalang manghusga po dito sa application kung susubukan nyo po or hindi. And then nag-share nga lang po ako dito ng application guys na kung saan pwede po tayong kumita or nagre-review po ako dito sa application. So that's for today guys, and salamat po sa panonood. Stay safe, stay home po tayo, and God bless po sa ating lahat.